Hindi ka mag-music ni, naka-live ni.
16 million people in the house. Shout out. Good morning. Damo. Hmm? Time. Yun. Mga guards ko. Yan lang. Yan. My security guards. Yan. Mm. Yan oh. Pakita ko pa rin na. Hey, hi. Okay. Igo eh. Yun eh. Baso. $19 million people. Shout out. Hindi mo niya, oh. Miskin ano, mano ko niya makalaunot na buko lang tawag lang. Ano ka? Ang? Ano? Ato to sa may pinlansya ko. Ato to sa may, ano, iplansya ko. Gapon, bayan mo lang. Ato to. Ato to sa may damit kong ginplansya. Huwag ano, atong tunganda. Nasa may bayuan ko, da pa lang iplansya ko. Ara da. Ang ako namuti na. Ako dyan pa. Ano mo dyan mga bata? Akagaga. Blouse lang inapangita mo. Ano sila niya?
I've been waiting for the door. Ay, nilinis ako medyas. Where's my other medyas? Good morning, peeps. Morning, people. Start na ng work. 3 million people nandyan pa. Shout out and good morning. May audio ba tayo? May audio. Wey. Tingin nga. Nine million people. Make a love shout out. Good morning, good morning, good morning.
ano account. Kaya, Hindi ako yung ko. ang Sa ano account. Nicole, Why? Anak sa ayan, ako kung di chat. ha? Ang tao ko kung sala-sala kung di mo chat. Gani. Pinaka-account mo yung chat ko ba? Kaya ang ginagamit ng full kalman lang. Full kalman ako nag-operate. Ang bago ko i-activate. Hindi lang ko na kayo dururon ko na message ko na. Kung hindi na. Kasi may message pa sa imo ko. Alam ko sa akin na kaya ka. Ang sarili na mo lang 20. Ay, sana all. 4 years and 4 months. Ay, ano sa mga June September? June, July, August, September. 4 years? 4 years and 4 months. How? 2022 ka nagpuli. Paano ka mo na 4 years? Paano ka mo na 4 years? 2022? Sa 22 ba? June 22 ba? June 2022 ba? 2025 pa lang. Subong ID 3 years and 3 Hindi na, months. 4 years dun. 2022, 2023, 24, 25. Wala kami sa may 2022 ka mag-isip kang June B. 2022 ka dyan nagpuli, di ba? Oh, Eh, mas start ka isip 2023, 24, 25, 3 years. Hindi nag-alurot lang doon. 2025 pa lang. 3 years pa lang. 3 years and June, July, August, September. Bago pa lang ito 3 years and 3 months. 3 years and 3 Daw months. sa kalendar mo ang may June lang. Isipa, bala ni 2022, 2023, 24, 25, 3 years. Tapos sa June, July, August, September, 3 years and 3 months. Kaya alaman ko nga 4 years. Tatlo ka palang tuwing napuli kaya guys. I've been waiting at the door. So pagpuli mo kayo, wala ka nagpuli, wala pa ka mo dito na eh. June, ay, may gani kami nakita na eh. June yung kami. Tama ko. Kaya ang naisip ko, halin sa mga 2022. Diba start ka isip 2023? 2023, gani na 1 year kami. 2024, nag 1 year ka mo. 2025 nga June, nag 3 years ka mo. Eh, September pa lang subong. 3 years and 3 months. I've been waiting. Bye. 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 Akyat na. Tapos mag-work. Ne, kinaya ka na ex lang ano bla. Oh? Ano iya yun? Medyo 20 yun. Iti pa si June 20 na tanda na gano'n. Nagkukul. Ang bago, ginano kita na ay ginano kita na sa kwan. Sa anniversary. Eh na kami na ulang kita. Pero may na gusto ko. Diba si Pareho Manila ba? Ay yun pala. So nakilala niya kay Playos ng anniversary ba? Ang mga pizza na sapat naman na. Diba? Na-stalk niya ka mo. So, stalkers away. I've been waiting at the door. Paakyat na kami dyan sa taso. That is
Daanan yan dyan. Yan. Pakyat na kami. Ako muna tumuan. Walang ma-test yet. I've been waiting at the door. Akit na kami sa taas. Yan o. Aray ko. Ang mga nilaban na sulitayan. This is my office.